na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you say, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll love in return. Sa pag-ibig fun, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang res bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre na ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Monday morning sa atin mga morning MV. Uy, parang redundant yung morning MV na yun. Nagbabalik ang inyong dynamic trio. Nagsisimula kay Ma'am Shisheki na kasama nyo sa katsikahan at kachismisan responsibly. At mabubuo lamang ang dynamic trio kung andito ang ating in-house Dora at ang ating gentle giant Charles Nico Limon. Ayan. Oo, in-house Dora na po ako dahil ako na po ang lakwatserang froggy sa aming trio. Ayan nga po, maraming salamat ulit sa lahat na nang nakatutok ngayong ganito kaaga. Another weekend. It is the last day of February. Kaya naman, maraming salamat sa lahat po ng sumama sa amin ngayong buwan. Ang nag-iisa pa rin pong in-house Dora, Randy Guzman. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na sa ating mga morning kabalitaktakan dyan. Dyan pa sa mga may hangover noong long weekend. Ako, hindi na po pwedeng magbakasyon kasi today is Monday at nandito po ang inyong dynamic trio magbibigay ng inspirasyon at kasiyahan sa buong week. Papasok na tayo ng March. Kasama nyo, Gentle Giant Charles Limon. Kaya mapapanood nyo kami live and alive in some of the social media platforms na ibibigay maya-maya, and also either you're using digital smart TV or free TV, mahahanap nyo ang Morning Balitaktakan in the Highland TV channel. And just a friendly reminder that it varies on your location. Kung nasan man kayo, hanapin nyo lang kami and scan your DJ boxes para you can pin it, or you just certainly have those numbers available every morning. Yes, and speaking of digital platforms, mga kabalitaktakan, we are being streamed live. Ang hirap pala talaga, no? We are being streamed live po dito po sa ating Facebook page, that is Regional News Group Luzon, and of course sa aming YouTube channel, RNG Luzon, and we also have our Instagram account and Twitter account, that is both RNG Luzon. Uy, dami nun Yan, kaya naman i-stream na, i-memorize na, at idikit nyo na sa likod ng inyong remote ang mga number na yan para hindi nyo makalimutan. Diba? Mga nanay natin may supot pag remote noon. Doon nyo ilagay, isiksik nyo doon. Ayan, upang ating simula ng ating umaga mga kabalitaktakan, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, February 28, 2022. Ang araw ay sumikat kaninang 6:14 in the morning, habang ang inaasahan naman itong lulubog mamayang 6:03 in the afternoon. Dito sa Baguio City, ang pinakamalamig na temperaturang naitala kaninang umaga 15 degrees Celsius, habang ang pinakamainit naman na temperatura ay 25 degrees Celsius. Malamig. Malamig siya. Kade! Of course! Anya nga! Let's go ahead and just cross the international borders muna. Bakit? Sorry, ano yun? Yan, makibalita muna tayo. In a serious note, there is now the UK and Russia and Ukraine is now reaching to go to international court justice, maka morning MB, because of filing nga
Ukraine has filed a suit against Russia at the highest UN court, and that sabi ni Zelensky, he said that Russia must be held accountable for manipulating the notion of genocide to justify aggression. We request an urgent decision ordering Russia to cease military activity. Now, however, the court does not have automatic jurisdiction in cases involving the two nations, and Kiev would have to base its claim on UN treaty in order to give the court authority to hear the matter. Unfortunately nga, mga kabalitaktakan, since it started last week, we are now lobbying for a peace agreement. But then again, on the other half, ito nga, nag-file na si Ukraine for a possible mitigation in a genocide killing for the people. Titingnan ko yung ano, for genocide killing, and that nakakalungkot lang that we have to reach in this agreement or to the court para lang mapunta tayo in resolving this matter. Oo, pero alam nyo, I've been reading... Akala ko you've been there. I've been reading articles po, no? Hindi ko kasi maintindihan kung this is about war lang ba. Pero sabi nila, ito daw kayang nangyayari dahil daw meron daw dalawang parang city sa Ukraine or parang lugar Crimea. na, na hindi naman din talaga ginigera daw po umano ng Russia. So nagpapahelp daw kasi itong dalawang city na nasa parang yung pagitan siya. separatist. Yes. Oo. Nasa pagitan siya or kalagitnaan talaga. Gitna po ng Ukraine and Russia. And ang nangyayari daw doon, gusto daw nitong dalawang cities na ito na sa Russia po Humiwalay from Ukraine. Oo, I mean, gusto nilang humiwalay sa Ukraine at gusto nila sa Maging Russia part kasi ng independent sila. Oo. So nagpatulong daw sila sa Russia. Yun Locally, nga lang. locally 'di ba yun din also yung gusto ng isang region natin dito sa Philippines, Bangsamoro. They also wanted to be separated from the Philippines, pero they will be independent. Yes. In the case of them kasi, gusto nilang maging parte ng Oo. Russia. Yes, Diba? yes. And in a good note, also 13 refugees, Filipino refugees, Yes. ang 'di ba ang napakitaan or nabigyan ng assistance ng ating government from Ukraine to help our overseas Filipino workers, and at least we are reaching also the safety, making sure that the safety of our OFWs is also being heard. Yan. Yan. So sana maiwasan na pa na lumala itong gulo dito po sa Ukraine at Russia. Pero isa po sa mga nakaamba pa rin na problema dito po sa Pilipinas, kasi meron pa rin po itong epekto dito po sa ekonomiya ng Pilipinas dahil inaasahan pa pong tataas bukas ang presyo ng petrolyo po dito sa Pilipinas. Ayon po kay Albay Representative Joey Salceda, dapat na pong tutukan ng Kongreso itong itong pagputol o kaya naman pag-suspend muna ng excise tax, kasi nga po ito po yung tax na ipinapataw sa produktong petrolyo na lalo pong nagpataas itong presyo ng mga produktong petrolyo buhat po nang ipatupad ang train law dito po sa bansa. Ayon kay Salceda, ang presyo ng produktong petrolyo ay maaari pong tumaas sa $130 per barrel. Naku, mataas yun. Mataas. Oo. So, ang Russia din po kasi ay 12% ng global oil at 24% of natural gas production ang ibinibigay nito sa pandaigdigang merkado. Kaya naman dapat sana na reviewin at balangkasin itong excise tax para nga naman kahit meron pa ring gera hindi pa rin po maapektuhan itong ating mga jeepney at mga tsuper. Pero dito po sa Metro Manila, hinihiling na po nila ang pagtataas ng pamasahe para nga din naman dito po sa nangyayaring pagtaas pa ng presyo ng produktong petrolyo. So, ewan ko kung may latest update mga piso ulit idadagdag. Yes, Naku, medyo mataas na naman yun. Oo. And kasama pa dyan sa plan nila is to also use our funding. We have emergency funds that could be used now.
so that we can help or aid in this oil increase. And ito naman, ang take ng mga drivers natin is if this may continue, they're asking for a 2 pesos increase, which they have been asking since October of last year. So, kayo ba, will you be in favor of that to help our jeepney drivers? Ako personally, ano lang naman yung 2 pesos. Yes. Oo naman, they were stagnant for a couple of years. So, Yes, bakit true. hindi naman, 'di ba? 2 pesos. Baka pwede siguro. Oo, and speaking of pwede po, no? Pwede na po tayong mag-enjoy Yay! dahil mula po March 1 hanggang March 15, ang ilang mga lugar po dito sa Pilipinas Yan. ay idineklara na po ng IATF na Alert Level 1. So, babasahin ko po, no, yung mga lugar po na iyon. Para po Yay! dito sa Cordillera Administrative Region, Abra, Apayao, Baguio City, and Kalinga ang nasa Alert Level 1. Sa Region 1 naman po, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan. Para sa Region 2, Batanes, Cagayan, City of Santiago, Isabela, and Quirino. Sa Region 3, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, and Tarlac. Sa Region 4A, Cavite, Laguna. Region 4B, Marinduque, Puerto Princesa, and Romblon. At sa Region 5 ay Naga City and Catanduanes naman. While nasa Alert Level 2 pa rin po, no, ang Benguet, Ifugao, and Mountain Province para po sa Cordillera Administrative Region. Yes. Uy, ingat-ingat lang tayo. And following that up, maya lamang mga kabalitaktakan, since pwede na ulit ang travel and syempre with social distancing and responsible traveling to everyone, ibibida ko sa piece of check ang isa namang tour operator and travel agent local dito sa Baguio City where you can make use of their services, not just limited in travel but other options. Ibibida ko yan maya-maya lang. Baka pwede nating makontak yan. Yes! Kasi parang gusto nating mag-Mount Pulag ba? Gusto mo nating mag-Mount Pulag? Oo. Mount Pulag. Oo. Pwede yan. Mamaya naman po sa aking komentaryo, atin pong tignan itong update po dito po sa nangyayaring tension pa rin po sa Ukraine at Yes. Russia. Kung ano na po ang latest update dito, tutukan nyo mamaya. And of course po, para sa iba rin, pag-uusapan po natin dahil eto na, tuloy na po ang Panagbana Yay! Flower Festival na magsisimula po sa March 6. Kaya aalamin natin ano ba ang history at saan nga ba nagsimula o ang mga bagay na tungkol po sa Panagbana Flower Festival. Exciting yan. Mamaya sa barangay niya pag-uusapan din natin ang mga anything under the sun. Mag-iisip Tama. muna kami. Oh. Kung may suggestions kami, suggestions kayo, comment down nyo lang para makita namin kung tama ba pag-awayan yan dito sa barangay niya. Siyempre, magbabalik pa rin ang Dynamic Trio sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Hello, good morning, TG Home Builders po. Video home builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams
Sisi promise sa milky ng batang 90s. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Nako, 3 minuto na lang po bago mag-alas 7 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po mga kabalitaktakan. Ngayong umaga po ay ating pag-usapan kung ano na ba ang latest update dito po sa nangyayari pa ring krisis o dito po sa pagsakop po ng Russia sa bansang Ukraine. Ano na po ba ang mga nangyari noong weekend at atin pong titignan yan ngayong umaga. Kagabi po na alarma ang United Nations pati na po ang iba't ibang mga iba't ibang malalaking bansa, kabilang na po dito ang Estados Unidos at United Kingdom dahil po sa pag-aanunsyo ni President Vladimir Putin ng Russia na nasa high alert na po ang nuclear deterrence ng bansang Russia, kung saan yung iba po ibang mga political analysts sabi po nila baka posibleng magdulot ito ng nuclear war dito po sa mga iba't ibang mga bansa na tumutulong po dito sa bansang Ukraine. Ayon po kay President Vladimir Putin sa kanyang statement sa Russian television, sinabi po niya na dahil ito sa mga iba't ibang komentong ginawa ng NATO or National Atlantic Treaty Organization at pati na din po ang pagsiklab pa rin ng patuloy na gulo dito po sa Ukraine. Ayon naman po kay President Volodymyr Zelensky ng Ukraine, handa pong makipag-usap ang bansang Ukraine dito po sa Russia para po sa dito po sa peace talks, pero hindi po siya sang-ayon na mag-usap ang dalawang bansa sa bansang Belarus dahil nga po ang bansang Belarus ay kaalyado po ng Russia at sumuporta ito sa pag-atake ng Russia dito po sa Ukraine. Ayon po kay President Zelensky, pwede naman ang iba't ibang mga lugar dito po sa European countries na mag-usap kagaya po dito po sa Bulgaria at iba't iba pa pong mga NATO members. Yun nga lang po wala pa rin pong kumpirmasyon ang Kremlin o ito pong Russian government kung makikipag-usap po sila dito po sa dito po sa gusto ni President Volodymyr Zelensky ng Ukraine at ni President Putin ng Russia. Sa ngayon po kasi tumataas pa rin po, patuloy pa rin po ang nangyayaring tensyon dito po sa Ukraine at Russia kung saan malapit na pong makubkob ng mga puwersa ng Russia ito pong syudad ng Kharkiv. Ito po ay malapit pa rin po sa pinag-aagawang teritoryo na Donbas region dito po sa Ukraine kung saan una na pong naiulat ang ilang mga pagkamatay ng mga civilian at pati na rin po ang mga missile attack na nangyayari dito po sa Kharkiv, pati na rin po sa iba't ibang mga syudad dito po sa bansang Ukraine. So sa ating sa tala po ng United Nation dito po sa casualty na nangyayari ngayon dito po sa sa giyera sa Ukraine at Russia, aabot na po sa 198 civilians ang namatay dito po sa paglusob ng Russia kung saan karamihan po dito ay mga Ukrainian habang sa mga puwersa naman po ng Russia aabot na po sa 1,000 or halos 2,000 po ang puwersa ng Russia na namatay dito po sa nangyayaring tension dito po sa Ukraine at Russia. Ngayon po binubuksan na po ng Poland, Moldova at iba't iba pang karatig bansa ang kanilang border para po sa mga Ukrainian refugees na patuloy pong lumilikas mula po dito sa nangyayaring tension. Pero yun nga po hindi pa po makumpirma kung ilan na po yung mga ilan na po yung mga refugees sa Ukraine ang nagpunta po dito sa mga kalapit bansa dahil nga din po yung iba umaabot daw sa halos isang araw nakapila lang para po ma-review at mag-register dito po sa mga kalapit na bansa at yun nga din po medyo nahihirapan po yung ilang Ukrainian
Ukrainian refugee kasi nga po yung iba walang dalang passport, yung iba nagtitiis sa labas dahil po malamig doon ngayon, kakatapos po ng winter kaya medyo malamig pa rin po. Nananawagan naman po ang United Nations kasama na din po si Pope Francis sa pagdarasal para po sa ikapapayapa ng nangyayaring krisis dito po sa Ukraine at Russia. Yan po pa lang ang latest update po mula sa bansang Ukraine at dito nga din po sa nangyayaring krisis na ito. Nako, sana po magtapos na din ito at hindi po ito maghumantong sa malalang sitwasyon kagaya po ng pinangangambahan ng ilan na baka mag-lead ito sa World War III. Pero yun na po yung assurance natin na peace talk between Ukraine at Russia kung matutuloy po ba. Yan ang ating aantabayanan sa susunod na mga araw. Ayan po. Mamaya po abangan nyo naman ang piece of check ni Ma'am Shisheki. Pero ito, atin muna pong panoorin ang isa sa mga tips ng LTO. Dito po pa rin sa pagiging responsible driver. Kung ano yan, ating alamin. Napag-usapan natin noong nakaraang mga linggo ang bagong proseso sa pagkuha ng inyong driver's license. Mula sa pagkuha ng Theoretical Driving Course o TDC, Practical Driving Course o PDC, hanggang sa requirements na kinakailangan isumite sa lto.gov.ph. Alamin naman natin ang karagdagang impormasyon sa inyong lisensya. Ang po natin ngayon, ang rule din po natin ngayon, isang pagbabago, kailangan maging non-pro lahat. Bago, after 2 years, bago pwedeng mag-professional. Unlike before na from student permit, after 6 months, pwede ka nang kumuha ng professional driver's license. Nais ko pong i-distinguish po, yung pong non-professional at saka professional driver's license. Yung bago pa nating lisensya, hindi na po natin ilalagay ito. Saka po sa pagbibigay na po natin ng lisensya, naka-akibat na rin po to sang-ayon na rin ito sa mga international standard. So hindi na po natin ginagamit yung gross vehicle weight but rather yung vehicle type. Pagdating naman sa pag-renew ng lisensya, kasama na rin po ito ngayon sa pag-renew ng lisensya. May pagbabago rin po ito sa pag-renew ng lisensya. Kailangan na rin pong dumaan sa comprehensive driver's education. This is 5 hours at kailangan ipasa mo yung comprehensive driver's exam para po ma-renew yung lisensya mo with your 5 years or 10 years. Nagkaroon na din ng iba't ibang enhancements upang makasigurado na lahat ng individual ay dumaan sa tamang proseso. Yun po, nire-required na po namin na kasi biometrics po lahat ang ginagamit namin. Kailangan na pong time in, time out sila using their biometrics. So, hindi na po pwede yung parang log in ka lang sa isang paper, kundi doon ka na sa system mag-log in, mag-log out using your biometrics. Doon po sa mga exams po natin, nandun na po yung facial recognition. Ini-enhance pa namin ito. Kasi po noong una, medyo binawasan po natin yung sensitivity dahil very sensitive po yun pong screen na pagka may dumaan lang or na sa side, masyadong maluwag yung niya, nagba-black out yung screen. So now, naayos na po yun. Sa mga may katanungan, tumawag lang sa 423-1662 o bisitahin ng lto.gov.ph. Pinapaalala po lang namin na gumagamit na po tayo ng bagong sistema, hindi na po katulad ng dati. So sa bagong sistema po, ito po ay web-based. So ibig sabihin po, hindi na po kailangan pumunta tayo sa LTO para umpisahan po natin ang transaction natin. Kaya po, we are encouraging po lahat na kahit na ano po ang maging transaction nyo sa LTO, kailangan na pong mag-login kayo sa portal lto.gov.ph kung saan kailangan pong gumawa kayo ng portal account ninyo para po makatransact na kayo kung ano man ang transaction nyo sa LTO at gagamitin po ninyo yung online application na appointment system.
yan, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Kanina na pag-usapan natin sa komentaryo about this issue about Ukraine and Russia nga. And though there would always be two sides of the story, mga ka-morning balitaktakan, our default mode is always to look into peace and safety for everyone. So we are lobbying for everyone's safety and, of course, peace. Ayan, ang Mamshi Sheki nagbabalik na makakausap ang isa pang Mamshi. This morning, we have a very zealous, a very fiery, a very passionate woman who after years of being in the tourism industry, lalaban at lalaban pa rin. We have this morning, Miss Jen Baltasar. Good morning, Ma'am Jen! Hi, good morning! Good morning, everyone! Ayan, may pa-background. Palaban talaga, Miss Jen. Miss Jen, let's go ahead and start with this. Paano nga ba? How and when did you started Agating? And what was your vision when you were starting up with it? I started back in 2011 and I envisioned for my local. Kasi nung start ako, I was a local tour operator or local tour provider. So I have envisioned to Cordillera to the world. Although Cordillera is already famous for Sagada, Banaue, but I want to concentrate on promoting it with relevance, significance, and I wanted to be the best out of Cordillera. And rediscover or reintroduce places na hindi pa napupunta. So that's how I started. Kaya nga. And also, Miss Jen, no, one of the things that we wanted to bring is that we wanted it to become a household name so that when people travels here in Baguio City, tayo yung makikilala. Miss Jen, with the pandemic, slowly and maybe drastically start steering up one way or another, you've exuded resiliency. And how does this help local suppliers, especially our local farmers? Oh yeah, during the pandemic kasi, since I cannot bring people to Baguio City because of the lockdown and the travel restrictions, I thought of bringing Baguio to them by patronizing our local products, by selling them, helping our local produce, local farmers. So I think nakatulong naman siya kasi ginagawa ko yung mga lokal na produkto natin, including yung mga lettuce, strawberry, oranges, and the like. So ito yung mga pinupush natin para makatulong sa ating mga local na farm. At the same time, kumita rin kami ng content during the pandemic. So it's a meaningful endeavor for us. So we don't only help ourselves, but we also help our local farmers and local small businesses. Yes, yun nga, Miss Jen, pati SMEs natin and also the weaving industry are being known because of the things that you do. Miss Jen, congratulations, you have just celebrated your 11 years in the industry. Ano nga bang sekreto ng Agatiang Travel and Tours? Well, it's not a secret to my staff, you know that. I have this, you know, lagi kasi akong, ang vision ko is for everything be perfect, close to perfection. Basta I just want excellence in everything that I do. I always make sure I don't settle for less. So I guess that's the secret. And the partnered with passion. And I always want to work with
something unique, something relevant, and something that will be meaningful to our tourists and our guests, and not just any ordinary package or tour. Right? We personalize tour packages according to what our customer may want. Miss Jen, another congratulations because you were awarded with the Sterling Award. Ikwento nyo naman, what was this award for? This award is the Asian Sterling Award. It's like you're choosing the creme de la creme or cream of the crop na mga businesses or businesses depending on the categories. There are categories for spa, there are categories for travel and tourism, there are categories for public service. Iba-ibang category. So in terms of travel and tours provider, kami papili sa Luzon category. So out of, all over Luzon, kami po yung napagpalat na to be the awardee for this most outstanding travel and tours services provider, Luzon category. And this will go all over Asia, not just the Philippines. In fact, meron ngang international category, national, may Luzon, Visma, ganon. And then I'm very honored to be chosen. Well, the agency to be chosen as the awardee for Luzon category as the most outstanding travel and tour services provider. Wow. No doubt, Miss Jen, that your hard work and passion in putting such tour packages and bringing the heart of the Cordillerans to everyone is really paying off. Miss Jen, our last words to our people behind the tourism industry and also to our tourism frontliners. Hang in there. We're going to bounce back. Just the faith. Keep on innovating. Keep on being resilient. Because at the end of the day, there will always be light at the end of the tunnel. My hope po sa atin sa tourism industry, I'm very positive about it. We are hang in there. We will bounce back. Right. Oo nga, Miss Jen, lastly, invite them with Agatun Travel and Tours and also any other social media platforms that they can reach you. You can contact us at Agat Travelers on our Facebook page, Facebook account. You can also watch my videos on Oxygen channel. I have there some tours. Have an idea how we conduct tours in our agency. Just type Mom Jen channel. MOMSSHIE. Yan. JHEN pala. So Mom Jen on YouTube and Facebook. Yes. Congratulations once again, Miss Jen, and thank you so much for sharing your time this morning. I am humbled to be working in at this, a certain years with you, and your ethics in professionalism and everything I do, I still carry it. Maraming salamat. Kaya mga morning balitaktakan dyan who are looking for tours and other assistance that you need for traveling, you can just visit them in their Facebook channel, Instagram, and other social media platforms. Maya-maya lang, tignan natin ang makulay na history ng panagbanga sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Ayan po, magandang morning pa rin mga kabalitaktakan. At ngayon po dito sa ating segment, pag-uusapan po natin ang Panagbanga Flower Festival. Dahil nga, sa wakas ay muli na naman pong matutuloy ang ating selebrasyon at magsisimula ito sa March 6. So parang 2 taon ata na hindi tayo nagkaroon ng ganitong selebrasyon ng ating festival dahil nga po sa pandemya. Pero saan nga ba nagsimula o ano nga ba ang history ng Panagbanga Flower Festival? So originally po mga kabalitaktakan, ito po ay ginawa bilang pagbo-boost po ng moral ng ating mga kababayan dito sa Baguio City and Cordillera dahil nga sa hagupit na dinanas po natin noong 1990 earthquake. So si Attorney Damaso Banawet, Abangawet, ayun po, siya po ang director ng John Hay Poro Point Development. Nasabi po niya na dapat magkaroon naman tayo ng sarili nating festival dahil nga bawat lugar dito sa Pilipinas ay usually meron pong mga festival. So originally noong 1995 po tinawag itong Baguio Flower Festival, pero noong 1996 pinopose po na tawagin itong Panagbanga. So ang Panagbanga ay isang kankanay term na ang ibig sabihin po ay beautifully colored flowers. Ayan, so ang ating Panagbanga Flower Festival ay para po igunita or ating i-share ang ating traditions dito po sa Highland. And of course, para po ipakita din na ang most beautiful flowers in the Philippines, ay mula po dito sa Cordillera at makikita yan sa Dangwa. Yun po ang pinapaniwalaan po nila noon. And of course, very proud po ako at sasabihin ko na yes, galing po sa Dangwa at dito sa Cordillera ang pinakamagagandang mga bulaklak. Para naman po sa logo ng Panagbanga, noon pong 1995 ay nakuha po iyon sa annual Camp John Hay Art Contest. And ang theme po ng Panagbanga, ayan naririnig po natin, ang pinakasikat po na theme ng ating mga street dancers, yung lagi nating naririnig sa kalye every Panagbanga Festival, ay kinompose po ni Professor Macario Fronda ng SLU, St. Louis University. And ito po ay nakabase po sa rhythm and movements ng Benjan dance. So ang Benjan dance po ay isang Ibaloy dance of celebration. At ayan nga po ang history ng ating Panagbanga. And ngayon pong taon, hindi man po natin mapapanood ang mga pinakaabangang street dancing parade and mga, alam niyo yun, yung float parade. Pero masaya tayo na matutuloy pa rin po ang ilang mga aktibidad para naman po ipakita ulit na bumabangon tayo mula sa pandemya gaya ng pagbangon natin noon mula sa 1990s earthquake. Yun po, magsisimula po ulit ng March 6 po ang Panagbanga 2022 and meron pa rin naman po tayong Session Road in Bloom. Sana lang po sa mga bisita at mga lokal na makiki-celebrate po sa atin ng Panagbanga Flower Festival, dapat po ay panatilihin pa rin natin ang social distancing, pagsusuot ng face mask at dapat maging maingat po tayo lagi para yung ating pagbangon po ay tuloy-tuloy na. Yan po ang history po, short history and mga fact about Panagbanga Flower Festival. At mamaya po sa Barangay Nyangay, ano kaya ang ating pag-uusapan? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan.
bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Ito na ang Barangay Nyangay! Yan ang ating Haba mga nun, ay. kabalitaktakan. Nag-aabang kung ano ang ating pag-aawayan. Naku, parang aso't pusa. Naku, yun na po ang aming topic ngayong umaga. Kung sino ba ang mas magandang alaga? Sino ang aso? Yan, Team Dog. At sino naman ang Team Pusa? Yan, okay. Kayo. Malungkot ka. Oo. Masayang-masaya ako ngayon kasi wala akong kalaban ngayon. Okay, para sa ating pag-usapan, anong mas magandang alaga, aso or pusa ang inyong mga opinion? Ating dinggin na. Team pusa tayo ngayon. O, sige, tignan natin. Habang nag-iisip ako, biglang ako inuunan. Sige. Alright. Impromptu speaking. Ayan. So, in ancient Egypt times, cats are said to be good luck pets. Yan. Kaya, ako, team pusa kami. Aside from making sure that our homes is safe, kasi kahit papaano naman, ang ating mga alagang pusa ay malambing. Yan. You feel safe when you're inside the house. And aside from that, yun nga, as they believe, they bring good luck to our homes. Yan. Homes. Akala ko sa segue ka eh. Akala ko TG Home Builder. Oo nga. Okay, no? Team Dog. Ako naman po, mas gusto ko pa ring alaga po ang mga dogs kasi do malambing ang pusa pero masakit po sila mga lumot. Yun lang po talaga ang aking kasagutan. And syempre po, no, mga kabalitaktakan, ito po kasing mga dogs po natin, mas malalambing po talaga sila and pwede mo silang dalhin anywhere, di ba? Pwede mo silang i-walk. Nakakita ka na ba ng nag-walk ng cat? Diba? Catwalk. Catwalk. Oo. Tapos ito po, sabi nga, kung ang mga pusa nagdadala po ng swerte sa ating mga bahay, ang mga aso nagdadala po sila ng security. Dahil, diba, sino ba ang matatakot sa pusa pag may magnanakaw dyan? Gaganon lang yun. Siyempre, hindi ka matatakot. Baka ang cute. Baka nakawin mo pa yung pusa, mga day. Pero pag aso, tatahol po yung mga yan and malalaman po natin na yun, meron pong masamang nangyayari. Tama naman. No. Pagdating naman sa maintenance siguro and anong naitutulong nito sa tao? Yan. Team Cat. Cat. Merong bumulong sa akin kanina. Ayan. So, sabi mo nga safety. Safer naman to have cats kasi sila yung nag-drive ng mga pest. And also, di ba, nanghuhulo sila ng mga daga, ng mga anything that might harm our houses. Yun nga, pest, for example, and other rodents. Ayan. Itawid mo yan, girl. Itawid mo yan. Gaya mo yan. Yan. Oo. Tama nga din naman. Hindi ko alam kung paano sasagutin kasi hindi ko alam yung rodents. Rodents. Ano yung rodents? Rats. Rats. Pwede naman kasing bao. Utot, diba? Utot, mga ganun po, no? Pero alam nyo, ang mga aso din naman, di ba? Meron tayong mga nababalitaan na may mga ahas po, no? Na lumalapit sa ating pamilya, pinapatay po ng ating mga aso dahil minsan po mas strong sila kaysa sa ating mga pusa. And of course, sa maintenance po, kung ang maintenance man yan ay yung dun sa bahay or maintenance pagdating po sa mga pinapakain,
mas mahal po talaga ang sa aso. Yes, pero po, no, ang mga aso naman, pag nanganak, kaya mong ibenta. So, bawing-bawi. So, madami po ang nag-aalaga ng aso. At ginagawa po itong business. Tama nga din dyan, ano? Kasi makaramihan ng mga, pet store, karamihan aso. Pero meron ding Tumigil ka pusa. dyan, Kapitan. Tumigil ka dyan, Kapitan. For our final round, in terms of love and affection sa ating mga alaga, ano ba ang mas maganda? Aso or pusa? Cats, go! Syempre, pusa tayo, mas malambing sila eh. At saka sila, mas cuddly sila. Mas gusto nila, sabi nga nila, ang mga cats kasi ay mas home, pang bahay talaga sila. Kaya hindi mo talaga sila maikakatwalk outside. So, pang bahay lang talaga sila. And mas sila, mas caring sila sa owner nila in terms ng, kunwari, they feel your pain. Wow. Meron sila kasi, well, all animals, dogs and cats naman have sensory organs na talagang nakaka-detect if you are may nararamdaman kang hindi maganda. Pero team pusa tayo, team pussy tayo this morning kasi syempre mas malambing kasi kami, di ba? Panindigan mo yan, ha? Nako, mga kabarangay, mas okay pa rin talaga ang pusa pagdating sa Aso. kasama. Aso ka. Oo, okay. Kasi nagpusi-pusi tong si Mamshi sa pusa eh. So, doon pa rin po tayo sa mga team doggo, doggy, mga ganun po, no? Kasi nga, kailangan po din natin ng mga kasama din. And mas okay po, kasi ang mga aso, malalaki sila, no? Do merong mga maliliit din naman po na aso, pero mas feel kasi natin yung nararamdaman natin din talaga sila. And nako, yung mga aso po, no, pag uuwi ka na, alam nila kung anong oras ang uwi mo, laging andyan nakaabang, and disiplinado po ang mga aso. Nako. Pag sinabi mong sit, takbo yan. Charot. Hete, ayun nga po, no, pati sa pagkain, inaantay po nila tayo. And alam nyo yun, mas pinapanood lang nila tayo, binabantayan nila tayo. So, sa tingin ko, mas okay po nakasama ang mga aso. Yan, no. Pero alam mo, nakakainis lang sa mga pusa. Alam mo, yung gitna ng gabi, may mga nag-iingay. Nagigising ka tuloy, di ba? O sino mga nakaka-relate dyan? May laban po sa bubong, di ba? Oo. Tapos sasabihin mo pa, hala, aswang yun. Di ba? Ganun sa probinsya. Ganun sa probinsya. Tapos ang tagal nilang maglaban. Alam mo yung meow nila, nagigising talaga. It's their natural procreation. Hayaan nyo na sila. Pag ganun, huwag nyong batuhin, mga ka-morning balitaktakan. Lang tayo, mag-earphones na lang tayo. Makinig na lang tayo ng iba para hindi tayo nakikimarites sa kanilang mga ginagawa. Pero nakakainis din minsan yung mga aso kasi ang lakas din ng tahol nila. Lalo pag may dumadaan, ayaw tumigil talaga yan. Hanggang nasusulyapan nila kahit siguro yung pinakadulong strand ng buhok ng taong dumaan, no? Talagang tatahol yan. Pero ang sagot ni Kapitan ay ito. Ayon kay Jean Marie Bauhaus, Bauhaus, yon. Isa po siyang writer po sa Pennsylvania, novelist from Tulsa, Oklahoma pala, no? Blogger and novelist from Tulsa, Oklahoma. Ayon po sa kanya, if you're looking for a companion that will sit by your side, then a dog might be your best bet. Cats can be quite affectionate and attentive, but only up to a point. They tend to become bored or overstimulated much more easily than dogs, and at that point, they want to escape for a while. Ayan. So, if you want to have a pet standing with your side, by your side. Yan. Alam nyo, kaya siguro gusto ni Ma'am si Sheki kasi ganyan yung mga yan, no, yung iiwan ka na pag na-bored. Aray, ilang damage points yun? Tapos ka ngayon, Sheki. Ayan. Sige mga kabalitaktakan, tama muna ang inyong pag-aaway ninyo. At i-comment down below kung ano ba ang mas magandang alaga, pusa or aso. Babasahin namin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangang kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang bakuna.
Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Bayad po. Ako, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo na sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang iyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil ko kayo, magpapabakuna ako. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan! At ayun nga po mga ka-MB, kanina po ay pinag-usapan po natin ang sitwasyon po sa Ukraine dahil nga sa nagbabadya or nagsimula na pong sigalot o kaguluhan sa pagitan nila ng Russia. So ang masasabi lang po namin ay sana po no, kung ano man po ang mga pinag-aawayan na kung ano-ano man pong mga bagay, sana po ang kanila pong gobyerno isipin po nila na sabi nga nila wala pong naidudulot ang mga gyera. Kasi manalo ka o matalo, alam nyo yun mga kabalitaktakan, both is talo dahil may mga buhay po na mawawala, may mga infrastructures na masisira. At the same time, pareho kayong babangon pataas. So, kung maiiwasan naman po natin, mas okay naman po na iwasan. And let's not forget po to pray for the people of Ukraine na talagang nararamdaman na po nila kung ano po ang nangyayari. Dahil nga, sila po ang mas naiipit po. Pati na po ang mga OFWs po natin. Mag-iingat po kayo dyan at ipinagdadasal po namin ang sitwasyon po ngayon sa Ukraine at sa iba pa pong parte ng mundo na may mga pinagdadaan ng mga ganito. Ayan. So at least tuloy-tuloy yung pag-uwi ng ating mga OFW pabalik ng Pilipinas. Yes. At kapag kayo'y uuwi mga kabalitaktakan,
meron naman yung iba't ibang mga tour packages para naman pampatanggal stress mula sa pandemya hanggang sa nangyayari ngayon. Baka gusto nyo muna mag-relax, ano? Meron naman yung mga iba't ibang tour packages at para naman masilip ninyo ang iba't ibang mga kagandahan ng Pilipinas, hindi lang sa ibang bansa. Yes, yes. And sabi nga natin, let hope bloom this pandemic and this panagbanga as we celebrate its years na 1992 minus 2022. Ilang 30 years. Oh, 30. Magko-compute ang Mamshi. 1991 yung first Oo, yan. So let we flourish, let it be a bloom, a revive to everyone who's not feeling good at the moment. And this is a flicker of hope for everyone. That's the reason talaga why they have put up the panagbanga at the first part of it. Yes, tama po. At para naman po sa ating barangay Nyangay, sabi po dito ni Summer, in my opinion, pantay lang po kasi madali naman po silang alagaan at pakainin. And minsan po, ang mga pusa at aso ay natutulog na magkatabi. Uy, tama yun. Meron yun. Nagiging friends, kaya good lang yan. Oh, and shout out to Miss Jen Shiel. Sabi niya, I like cats. Siyempre, kinuha ko yung panig ko, di ba? Medyo ano yun. And also to Best 27 TV, sabi niya naman, I like dogs. Oh, it's a tie. It's a tie. Pero natatawa ako dun sa mga videos sa YouTube na kapag may mga ipis na nakikita, ang unang hinahanap nila, pusa. Kasi tumatakbo yun, gustong habulin ng pusa, di ba? Oo. Tama yan. Kaya po, no? Shout out po dyan po sa mga taga Bolinao, Agno, Alaminos na aming pinuntahan over fresh the na weekend. Fresh na fresh. Negrang-negra si Dora. O, di ba? And of course, sa aking pamilya po dyan sa La Union, shout out Mama and Dad Dudes. Ingat po kayo dyan lagi. Tubilyo and Mainot Family, Babalalabs, gising na may pasok pa. Yun. Sinimulan natin sa family members, of course, to Ethan and Elera. Good morning, anak. Mag-usap tayo mamaya kasi asa rin na naman tayo ni Tita Ren natin. And also to our relatives all over, dyan sa Middle East, dyan sa OFWs natin sa Ukraine. Thank you so much and sana healthy and safe kayo dyan. And of course, Korea, Taiwan, and other areas dyan, good morning din sa inyo. Yan, binabati ko din ang aking family dyan sa Tagurin, Ilocos Sur and also ang Fontanilla family dyan po sa Cuyapon, Nueva Ecija. Good morning at gayon na din ang si Tita Hilda na nanonood lagi sa atin. Good morning! Reskilling this pandemic is very easy kung gusto nyo matuto ng mga musical instruments, string instruments, kahit ano pang instruments sa tidyan ng Muzar. And also, magre-renovate na ba dyan ng mga bahay, di ba, Ren? At yan. At gusto bang gumawa ng something better ngayon sa ating mga bahay-bahay, you have furnitures available from TG Home Builders. And of course, mga kabalitaktakan, wag pa rin pong kalimutan alagaan po ang ating mga mata dahil meron po tayong Dizon Vision Clinic and Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. At pagkatapos naman magpa-check up ay pwedeng mag-relax at uminom ng batang 90s. Yan, o milk kaya tea. naman ay pumunta po sa Pugo Adventure. At ang favorite? Tanggal ang aw sa pau. Ayan, di ba? Medyo binulong ko. Ayan, wala nang aw sa Sa pau. pau. Yun nga po Anong mga... script ba yun? Yan nga po mga kabalitaktakan. Muli na naman po namin kayong nakasama para umpisahan po ang ating linggo, ang nag-iisa pa ring in-house Dora Randy Guzman. Nakasama niyo naman sa Talakan, Kwentuhan at Tawanan, Charles Limon. Yes, Mamshi nakakulitan at katrismisan responsibly ang Mamshi Sheki at ang Dynamic Trio ay tatapusan ang February pero magbabalik kami bukas to start our first day of March. Kaya bukas tutukan nyo kami dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Kailangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig.
bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Hello, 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 hello. Hi. Good morning. Can you hear me? May echo. Hello? Waling echo. Ha? Saan? Hi, good morning. Sound check. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May echo ba? Wala akong naririnig na echo mo. So that means talaga tayo. Meron. Good Sound check. morning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sige nga madam, magkibanter ka. 1, 2, 3. Ayan. So, Wala? good morning mga kab-morning Balitaktakan. Sige girl, magsalita ka lang. Ayan, so nakikita naman natin that we're just checking our audio to make sure that everything is in place. And it usually happens during live. Bakit kung ganito, walang echo, pero pag live may echo? Kindly explain, Zoom. At ayun na nga. Nakachamba tayo ang diretso ng mga Ha? Hello, sir?
Sir, paano live?